Okay guys, we're now going to start cooking, and I'm going to cook buttered crab. So, ito yung mga ingredients: uh, bawang, sibuyas, and then kalabasa. Gulat kayo, may kalabasa, no? And then crab, chili powder, eto ano to, cayenne. It's like paprika. And this one, lime juice, atsuete, pepper. Okay, for di kalabasa, merong istorya yan kasi dapat ginataang crab. Since special ang araw ngayon, so lagyan na lang natin ng kalabasa yung buttered crab natin. And yung butter nandun pa sa ref. Tapos, yan, meron ding istorya tong lime juice. Kasi dapat there's lemon and Sprite. And since wala, etong alternative natin, so gagamit tayo ngayon ng lime juice. Okay, this is my original recipe. Ayan na yung butter natin. Kasama na siya sa ingredients natin. Kalahati lang kasi yun lang yung available na nabili, but it's okay. Right, we're now going to start. Okay guys, we're now going to boil the crab, and we're going to put lime juice. Okay, here we go. Ayan, sasalang na natin siya sa kalan. Okay, for di kalabasa guys, papakaluan siya sa tubig. And ilayo-layo natin sa kalan yung cellphone dahil baka sumabog. Tapos dudurugin natin yung kalabasa. Kasi yun yung masarap sa kalabasa pagka dindurog na siya, pagsama siya sa kanin. Okay, yan na yung pinakuloang kalabasa. And then, nagpainit tayo ng kaserola kasi mahirap maghalo sa kawali. Yung iba kasi hindi na nila ginigisa yung crab. Ako mas gusto ko igisa siya. So, wait. Ayan, tinutunaw na natin yung butter. Mahinang apoy kasi baka masusunog siya. Okay, ang bango. Alright, yung bawang naman. Tapos ilagay na natin ang sibuyas pagkatapos dahil igahan tayo ng butter. Next, yung kalabasa. And here now is the finished product. Yummy. Oh, wow. Love it.